Pinagpipang pananaw ko ng mga Espiritu. Amen. Ang grasya ng Panginoon ng Jesucristo, yung tulungan ng Diyos, at yung pangagyaman ng mga Espiritu, ang tabi ay kailangan. At kailangan po. Kaya po. Krista, Peter. Yung bagay na nilagay, matang-tang ng kapag masusya, hindi talaga pagkakulan ng mga kalakasanan. Ang ang Diyos na kapatawanan ng Diyos. Tinulubos, di pag-awal, kita man yung bagay kay Diyos na nagkaya ng pag-awal, hindi mo pag-awal. Ikaw man nilatang kalunan ng Moises, para kay kami alatanan ng iba. Kristo pag-awal. Kristo pag-awal. Di bang sasawa kay kami mga manastas, kaya matutunan Kristo, hindi mo pag-awal. Ang Diyos ay may ito pag-aluan ng at kay pang-pag-awal dahil sa nanatang, kailangan natin sa impir ang pag-awal. Amen. Manalangin natin. Oy, aming may bayan, di ka Palestiana, di ka namin pamagilip, ipores mo. Gawin ka kasi ng kapamintong pala. Ingulod na nilaglag mo sa duni, may agit sana pa rin lagat ni. At kaya kami hindi maligayang pasko, ay pamagaling. Hindi ang nalibig na kami nalagay ng Jesucristo ang ano. Ang mabibig magaling din, at yung mga Espiritu. Meron mong kita ang Diyos, ang naman din ang number. Amen. Makiramdam ka ang buhay ng mahal ng Diyos. Pangmasang iba, hindi ba yung Exodo? Kanita nga naninong ang Moses, mga nagwa ka at ulas naman, uling din kabalen mo kaniwan mo ay iba din ito, mi kasalala at siklalaman. Kalalagwa na yung tinugan ng dalan na tinulong tuntunanda. Ginawa namin matoro, Hingitong linasoro, simbande at dininan aling sakripisyo. Sasabihan daw itakaroon ng Diyos to, aminwal karela kinihito. Balo po nung mula ang tinipakasya sa bundok, ng taong David. Inya pang meron na ang ini, buwako karela, at patren tulog. Pero ikaw at dinlayan mo, gawang na kayong medyo pamarangal na bansa. Dapat may nagabuhay Moses kinilunggi ang Diyos. Nga na, Gino, o ba't makakaniting sarili mong balen, alinwan mo kikihito, ng kapanilagan ng maragulong sikanan at ukaya? O ba't ginanaman pang katagol na kasabi ng tao ito? Kikingyan naman mo lang mo ito din may mayan. Ulit-ulit mo na palang paten. At lubusan na sa nandaling kabuluhan. Kaliwan mo na iwa mo. At lakal mo ulog mo. At emo sa apapakpaking payan mo. Pinantikan ninig kasral. Ganakan mo na yung talasalong ni Abraham, Isaac at ako. Ganakan mo itang masusing pangakong dinyo Manila. Hindi na mo lang lahing kasing nakagaling pintan mo. At ibabin mo parang lahi ito. Insap lang kabot ang pangako mong pabandi ka era. Hingkapilan naman. Inyami bayo ay isipin dito. Aman ng Siya ang Diyos. Gino, ganaman mo kami, paulin ng lugod mo, hindi ang palayan. Ginoo na nakakami, paulinin naman mo hindi ang balayan. Kami, in ore, ginawa ng mga misterong
likod ng kahanan. Ginoo, anak kami, paulinin loob mo, hindi ang balayan. Kaya one day, Diyos ang iligtas kanila, kapamilanan ng may bayang dapat karing ito. Tunay mga pagkulala ng debat ng bansang ito, at inday malat na rin tipo, makapamila ng pesa nila. Ginoo, anak kami, paulinin loob mo, hindi ang balayan. Binalang mga patay na lo, dapat ni Moses at tagasuyo na, pinalakad siya, ba nila para karela, at kaya na belaw sa Diyos, itang karela puli ng ipagpa. Ginoo, anak kami, paulinin loob mo, hindi ang balayan. Para na tayo ay may pabalikan. In aman ni Diyos, ya ibini, Kristo ya inalasan bagpini. Di sa lang natin kaya, niya manggaman king alamando. At kailangan ipunin. Pamamasa, tingmay pagkita, at pagkakasama. Ligaya ikaw, Panginoon. Ipanalangin ka, Jesus na nakaling mo Diyos. Nung ako'y patuto tungkol din sa iyo, di kami patutupo at ang kalaglugan. Dapat ating kaliwang patuto tungkol ka na at bago ko tingtuto, isasadyan at tungkol ka na. Pero padala kayo tutong kanuan at pero pagpanan ng katutuan. Ulit kailangan mo yung pagkatuling tao na nasa secretary manilitas kayo. Nangyari sa ito pinagagdaguan at mas nagyan. At pinayong may tula kayo sinagulong inasal. Ating pangipagkatulo tungkol ka na ang may ating pangipagkatulo ng buwan. Ilapin din dapat ang karapat na niyong kakanako. Ang kanako na mga daraptan. Ilalagay yung patutupan ako. Tingin pa, tingin ka na. Tingin pa, may tugod ka na ako na mismo. Patutuyan na tutugod ka na. Ay, panindang na pinagluan, ang siwala na. At ay ka pinagluan, tingin tsura na. Nananalugan kin puso doon yung mga na. Ulit niya kayo, di sa maniwala, tingin na. Sarisi kanila rin kasalanan. Kuning isipan nyo yung interview matugasan hindi alam-alam. Dapat din ilalabo din pagkututungkol ka na. Makanya naman, kayo isang lumapit ka na, pati ka din. Ano ba yung kapulian ka rin tao, yung pagkasan ko? Dapat bago na kayo. Bago ko, tingalakan ng good in Diyos. Di naman pakinggan ng tao, dapat ay kutuling anggapan. Nung dapat ay maliwag ang sarili ng naging, tatagdagan niya. Makalaan kayo makapaliwala ng pagkasan ng tanggap ng buyan, iba't rin tao. At ay pagkasan ng tanggap ng buyan, ang malibag ng bukod ng Diyos.
isipan, kinamay ang lalong kaya kayo tinipa. Si Moises, panaligan nyo, iman lalong kaya kayo. Nang naniwala kayo ng Moises, kailangan sana yung naniwala kayo na lang. Tuling sinunod siya tungkol na lang. Nung iyong paniwalaan sa tulad na makanan na yung maniwala para paninawalan mo. May balita, ikatatanong kaligtasan. Kabuhay kaya ako gusto ng nagtala ng kinamuli. Good morning. Good morning. Hindi na po bang nabakunahan sa inyo? Kasi ino-observe muna po yung mga sa amin sa mga senior na mga parang sila muna mga nabakunahan sa mga frontliners. Diba, sinasabi, ilalan na sa illusions. Iba naman, kasi kaso nila. Iba, kaso pala. Para wala lang yan. Nandito po na sa US. Sana, nalaman masama. Pero iba po yung mga bakuna sa US. Doon na yung Pfizer yan at saka Moderna. Sa atin yung Sinovac at saka yung AstraZeneca. Yun nga ang Sinovac, para po for sa mga edad 18 at 59. Pero para yun yung tutulong kanina sa mga senior. Sa akin na para sa mga 18 to 59 na. Kung itutulong rin po sa mga senior, siyempre po sa kanyang itutulong sa ating katawan, naniniguro rin tayo. Kaya nakakalat tayo ng ebidensya ng mga magpapatunay ng anong epekto nito sa katawan. Kaya yan, yung mga namuna, sila yung the best na makapagsalita kung ano yung talagang nararamdaman nila, epekto nito sa kanilang katawan. Ang panahon kong ito'y magkakalat ng mga ebidensya at patunay para makasiguro. Tayo po ay nakikinig tayo sa pagtutuko ng iba. At yung mga nangyari sa kanilang katawan, kasi hindi sa pagsasalita lang, hindi talagang nangyari sa kanilang katawan, magiging mas malaking patunay tungkol sa effectivity, kaya tinubungan ng mga patunay. Dito po ang ating ilang ngayon, hindi na inaanap ng mga tao sa kanyang ebidensya, mga patunay, kung talagang siya ang siguro ng Diyos, siya ang Mesiya. Alam din ang Panginoon na nakakapagtutulong dito sa kanya, yung mga nagpapatunay, ebidensya na siya sa amin. Una siya nag-aalis. Behold, who takes away the sins of the world. Patunay niya dyan ang sa Panginoon kasi ang nag-aalis sa tanang santo. Tapos ko na pagkakita ito yung mga pinagagawa sa kanyang ginagawa. Ang pinagagawa na kanyang ito yung mga patunay kung sino siya. Siguro yung mga para dyan yung mga tanda, yung mga signs, yung alat, yung tuloy naging alat, yung isang ilang araw na nakalipas nila, yung isang grupo, yung makalakad sa 6 years, hindi makalakad, sa pagkinalang ko nakalakad siya. Actually, kung isang araw, may pinadala si John the Baptist sa Panginoon kung siya nag-aaminin tayo. At sinabi ng Panginoon sa pinadala si John, sabihin mo kay John, nakita mo
ang mga bulago na nakakita, ang mga bigil na nakakita, ang naluto na nakakita, etc. Para hindi makapatunay kung sino ang Panginoon. Kasi yun ang paniwala na sa pagdating ng Mesiya, ang tulay makakita, ang mga tulay makakalakad. Siyempre po sa panglalan, sinabi ng pananagunan ay ang ama. Kanyang ama. Kaya siyempre sabi na, hindi sa tulad. No, pero ang ama, apat pa yun, walang nakasalanan. Sinasabi sa ito walang nakasalanan. Nandiyan ang mga tulad po sa amin. Kaya sabi ko sa kanang ito, may sinasabi nito, tayo rin yung mga sinasabi natin na kaanin kay Kristo. Tayo rin yung sinasabi tayo mga Kristiyano. Ano bang katunayan na tayo mga Kristiyano? Anong ibibigay natin ng ebidensya na tayo mga Kristo? Kuminsan po sa opisina naghahanap ng baptismal certificate. Minsan po hindi makita yung baptismal certificate. So, sino magpapatunay dito sa naging election? Pwede nga na. Kaya, dito. So, kaya meron sa picture. Picture na nung sinabi na ito yung mga patunay ng kanyang nasikat ng kanyang. Pero minsan po, yung mga ganyan, hindi ng baptismal certificate na wala naman, tinatanong po muna po sa pananampalataya. Kung talagang si Pinyaga, pinapagsay ng apostol. Kung minsan, di mo yung mapagsay ng apostol. Paano sasabihin yung pinyagan siya? Sayang na cross na, hindi marunong. At kasi kumain ka na, ano na rin ka, hindi ka. Kung isa tayo po'y nakatutok lang sa ang patunay ng ating pagkabinta, pagkakatuloy ay nasa baptismal certificate. Pero ang mas tunay na ebidensya na tayo pinyagan na kay Kristo sa ating mga ginagawa sa ating mga kinikilos, sa ating ugali. Dapat yung mga Catholic practices, hindi mapapatunay na rin yung Catholics. At higit sa lahat, ang turo ng Panginoon ay ating isinasabuhay. Ang pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, ito yung higit na magpapatunay na tunay mga tayo mga nabigyan mga nakakay Kristo. Kaya tayo po sana huwag tayong huwag lang tayong makontento ng patunay sa ating tayo katuloy ko binyaga na yung mga certificates. Okay, kita natin yung ebidensya ay ang ating buhay mismo. Galing mga Kristo, galing mga Diyos. Amen. Ito yung ating bilog sa natin ng pangailan, tayo lahat na inaamal ng Panginoon turo sa pagpapatunay, sa buhay na ating iyakap sa pagkakas ng ating pagpapatunay. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo para ating isa ang pagkakumahan, Tingulong. Ginoo para ating isa ang pagkakumahan, Tingulong. Pagkakit sa Iglesia Katolika, manalo na sana ang di ubasan mo, lalahat ng
bigyan ng katapatan at delegasyon ng obra. Mamunga sana kami ang mabalik at nasulat na lipunan. Ipanalangin namin. Ginoo ang isang makatuwanan, Para maligtaran ng kasakitan, ingkalayasan ng kasakitan, magobrang ng ting pataba, at pagpamulan na ng bumula. Ipanalangin namin. Ginoo ang isang makatuwanan, Para kay Katangan, kapilanasa kailangan Zeus, o mga Galilea, kaming alawa, ngunit magbabatang ng iyong katapatan, hinugal na dito na kailangan ninyo, hindi ang ubasan. Ipanalangin namin. Ginoo ang isang makatuwanan, Ngayon po at namin sa lintang kapagisan. Ipaligayan ka ng mga aking lahat. Iisa na nangyari sa pamilatan, patayin ng pamanggago, ang Kristong pinanganak at pinuhi. Amen. Ikanta ka, dalhin ang aking pangusap na ngayon.
king pamilasa, kapatay na pamilin ng pindir, na hindi mayang puso at kaisipan. Tipay pagkalabay ng Espiritu ni Panginoon na mga lahat ng tiyata. At ikusan ito kapatuloy kahit na maraming tao. Kapag kaganang nila ng maulang niyang pagdali, kami niya pag-ibig ang hindi kapamilahan ng Kristo, ni kalalang pinagping kalawa ni Kiyanaman. Nalimita ang pwede sa tangko, di pagkiyang ka rin ganuwa, na nalipin kayo ang sigaya ng purnang, naming pag-ibig, kapuli ng Kiyanaman. Kundi kami melalui awal ini pada berkala serta kebenaran menjadi pagkaran pun pengalaman masalah yang Yesus itu dan para bangsa mendalam agama dan yang ini Yesus. Naik dalam sesuatu iman dan dasar kemataian. Iman tidak ada kesalahan saja. Tidak sudah menjadi pada disitu doa atau pandai memakan dan ini karena kita lebih tahu akan ini. Menemani peninggalan di Paris, kesalahan kepesanannya. At dinilin nalis kayo sa disipulo na nakakamitin ko man. Dinugtuhan hindi nalis yung kalaman hingga yung invite ng mga kapitan. Ang inubo ko manakalitaan sa mga tao, man kaya kami patawaran ng kasalanan. Datan yung tibig ng kapitan na naman ng kanan. Ipasatay kasi yung ipasatay niya. Yang
naman ikapadaling kaya nawalan ka nila yung sulupin, isa bang ngayon mo lagi. Tanggapan mo sana, imaligayang araw, pakalulong ngayon. Gawin din ang karapat-dapat magdalingin nila naman. Bantayan na ng maligyan, ibigay ng Diyos, kampihan ang kasanasay kay Jesus. Kaya dahil ang gusto at isa ng santo at yung pag-ibang mong kakulyan, ikinabalang kalawang kakulyan para paligaya kapag ikalala sa Kristo, kaya naman Ikamalita ng Kristo, ang pinag-ayaw, ipamalipayan ko, gagawin ka na rin sa ito po yan na ang pamala, ang damang king alamang bawa. At pamayaman ng pagbibugbag at pagkikakuyan mo, di ka mabigyan marami ang tama, di ka na ang Amen. di ka mayaman ng ito, matagay sa nakatilan ng Diyos. Amen. Amen. Kung di ka napadagay, kung ay namin kami.
yung umayo na. Panalangin kang San Jose, Pinangan ko, bago kalaligan ni Kanapagligtas, esposo ni Virgen Maria, kaya ang Diyos, peribalangin at tukhanan, kaya kay Maria ibibigay ka panaligan, kampi may Kristo ang katawag niyang tao, naman ang San Jose, kaya kami mo naman, ibagin mo yung meron kang iba at kailan kami indang ibig. At maglupa kaya kami yung grasya, pakalulog, ang bonsika ng pinuluban at ipanwalong kami
Amen. Orasyon Ipenata laban sa COVID-19 itawag ko. O mga kanulo, ang buong mapagpalasakit ay ipangin. Lalapit kami kayo, kaniting masakit ang pangangailangan niyo. Ang mga kayo, ikaw bilang ang tinatala kami laban sa COVID-19. Aming dalang-dakala sa kanilang kami at mayang-matena karintakan ang araw. Ano ang pinigiro, ibalik na mo kami bituluho at yatsan na kami imakulong naman. Intakot naging sakit ang kamatayan, ang ilang kong kamatayan. Pasinalang mo'y kasapagtayanan ni at parusukan mo'y masabay ni kinetong ang mundo. Ipanalangin ni ang kabayanan mo na rintaw itutukan manitong palubo para kanini makayaw ang sakit at magbat di pangalan na. Ipanalangin mo na rintaw kami pagbansa at lugar para mamili at sa amin kaya ang pangunang tutong makaligtas kanilang sakit at tindaw ay makasalito at bukod mo para kinabahanan din naman. Dahil siya po isang nakakabilit ni Banabuhos na iting pandemya bansa. Ipanalangin na rin Dr. Narcis at minsan na naliligaw na rin isalunan. Barmakasula na rin masakit kambiling berwan at masabay. Pagkalaman mo ng kabulasan, kikaisipan at katawan. Pasiglaman ng pangkakulalim, din sa nila, kinapamagin pa rin masakit. Mula pa mo rin niya kanitin sa nila. Ipanalangin nila na napiyawan na, kumayag na sana malalaga. Ingatan mo na, kaya kang kailangan kanila. Pagkalaman mo lang nananaw na kalawan, negang nilayan ng gabi. Pagkalaman mo kaya kami, igrasya, kaya di masakit ang panahon. Barmagobra kami niya-niya para hindi kaya ang sabla. At barmakasaw kami, kaya kang pangailangan at pagkakatulog. Manang sana, pagulingin masakal at pangapalasahan ni para meron ang neto. May kagusto na lang kasasakulan, kanitin krisis. Layo ng kami, iba ay ulo at kabanahin. Iti agad ni kita paglalaan ng gusto ng nananamunin kayo ulan. Magsanda kami magkaroon o kadalanan ay lupin Diyos. Yan sana sa willing Diyos Pinero, kita ulan namin. Ngunit, pag gusto kami tapos, kaysa ng panganin, o maligaya at kalungan ng bilin. Bilin ako sa Diyos, inunin kapagdala. San Jose, San Rafael Angel, San Roque, San Lorenzo Ortiz, San Pedro Alonso, San Tabita Ignacia, San Agustin, Agustin San Pamonia. Manalangin tayo. Oy, Panginoon Lord, linisan mo kaya sana panikigay kasalanan at itimawa panikigay kanan. Kapamilan ng sakramento, kaya kanyang karanapan. Kung hindi kasalanan ni pagdala ng kanang bulan, dapat ikilang may hamong kaligtasan. Pagdala ng
tulong ka ng kapupusan. Itiyagal niya yung kapamilalan ng Kristo, binuli, Amen. iginuman kami kayo, At kiyawan ito po yung pag-iupan ni Jesus ng bendisyon. Ginu, patuwanan niya kayo ang balayan, Amen. at kapag kapag masakitan, Amen. pasintahan niya yung kapamilalan kayo ng loob, para doon ikaw ang kabuyan. Amen. At bendisyonan ng Diyos sa may kalagay, higit pa, ang puning anak, ang puning ng Espiritu, Amen. yan yung kapag-asosyan na, may nangyayang lugar ng Diyos at ikaarang ka. Salamat ang Diyos. Ing parokya ng Santa Monica, Kitiking Balen, Mexico. Metong yang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ng biye. Kaniting panahon ng Kwaresma, sasabyaning ginuke katamu, ing makyabe tamu, king kayang lasa at kamatayan. Makapalub, kaniting panahon, ing panagkat, king lalong pamanalangin, pamag-ayuno, ampom pamamyelimus. Antimurin, ngening tatanggapan tayo, ing kalam ning ikalimang dalan abanwang kasalpantayanan, kang Kristo mabilog a Pilipinas. Mirake tamongan sa kaniting misyon ning pamagdake, ban mi kabie, biye. Uli niti, agkatanda kayungan pong makyabe, king programa ning parokya, biye ku, biye mo, ami balangkas, para karing kapatad tamong lubos mangailangan, kasawpan. Iti, metong yang paralan, ban kanita, makapakisan metong tamo, king aws ning panahon, ing pasiknangan, ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutan ning takot, ampong kasakitan, adaralaning pandemya. Makanano po ing gawan? Mumuna, malyari kayo pong mirikil metong alkansya. Boti, lata, anong nuka rin yula ibaldug, ding kaya kayong adawon, para kaniting panahon ng Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayol, o kaya naman iba't karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyu, king parti anong nu makalagi, ing amanong donor.
Kapat, ilagay ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayanan panalangin akapagnasan potang babaldog ing dawon. Iting kaya kayong pamakirake metong yang dalan ban mi kakaganapan ing paninasan ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulong ing biye. Malyaryo la pong ibiye ding kaya kayong alkansya magumpisa king panahon ning pamanubling miye o Easter season king kaya katamong parokya kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristiyanos, mayayawas tamong mipagkalaman ni dake. Iti, ing misyon tamo, ang makaparikil king pamamiyebie, karing aliwa. Anong no ing ginu, ya mismo ing mitutubod. Manano na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampong kamatayan ning ginu tamong Hesukristo, idala na katasa, king pangakabos tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.